Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpinay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumnge ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag nga bigat yu amin nga sa kapada papagayam. Ito dito nga gundaway at tumanan nga sumangbahin di programa. Dear Manong Nemi. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasaragan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At tumanan nga sumangbahin di programa. Dear Manong Nemi. Kada ito ti pagkain nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz. Kumagkabalawag iti rin bagabigat kada kay aming nga sangapada. So good morning kada kay aming nga sangapada. Kada kiti good morning, good afternoon, dita Hawaii. Good evening, no sa dinuman ti good evening papagayam mi. Pakishare ti programa tayo. Hindi nga roten rugyan, tapno malpas. Talno malpasen, tigat malpasen. Kaya, sawali naman na napakasalitaan, tenta isakot kada kayo, hente pakaadawan ti adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag kakabsat. Tayo pagkasalitaan ngayon patulod ni pagkayam tayong Tommy. Yan, in-share na kada tayo. Di details na, kada tayo tinakaamong nga nangusurat ka ng ornus, papagayam mi. Sagodayan nga ti surat, ti pagkasalitaan ni Tommy nga napoluan, dagiti, alilaw. Dear Manong Nemi. Bugbog tungak nga inanak Manong Nemi. Napintas ti kasasaad mi ti panagbiag. Ngam ti makadakas Manong. Nasapa ko nak nga napukaw ko dapapake ni mama. Nasapa ko nak. Numampay nagraduara ko niti college at dan talong atawen nga agdandan na kami agas-agasawa kini Belia nga asawa. Bale 5 atawen Manong Nemi nga agdandan na kami. Kuno 5 atawen ti relasyon mi. Talon sipod nagasawa kami ngam sang kami pa yung nadaan ti anak. Di makadakas Manong. Sa manapulos nga napadasan, dapapake ni mama, iti naadaan, iti apo ko. Tayo bagbagaday din na Manong Nemi nga wan kan mabalin, kitaganak kami, tapno adamot ten apo ko da. Idi matay da, ngagpadpada, iti aksidente Manong Nemi. Nagsakit. As in nga nasaksakit. Tadyak man napatgan, Manong Nemi dikid daw, dapapake ni mama. Ngororayan da, tikadan, ti apo ko da. Eh, mandangar ti mabalin ko, Manong. Kad saan kami matpay na adan ti anak. Di matpay ibaga ni Belia nga asawa, nga ginawan. Kalpasan natin tayong ti aksidente. Nga managidanda, anapukawan di ti lubong. Masakit. Kaya nagpagpakawanak ka na wada Manong Nemi. Kabayata nga nakamansayag, tapapake ni mama.
Sorry, Papa. Mama. Tsaka bala na supapakan, tiki na siya at yung kanyak. Bugbog to nga kanak rin payo ti amin na aming nga dungo. Kan pamatig, kanyak nga anak yo. Nagbalinak mo ti na siyang pet, nagbalinak ka na tudyo, kada kayo. Awan di malagib ko, nagsaksakitan din nakin nyo kanyak. Tada kayo matlat mga ibagbaga nga na siyang petak na anak, na siyatak na anak. Sorry, tasan kay man nga nadaan ti apo ko, sakbay ko mga inala ni Apo Diyos, timpabulod na nga biyag ka na kayo. Sa nga bali Papa, Mama, nagtultuloy ak, nagbali nga na siya at nga anak ti Diyos. Nagbali na ka na siya at nga asawa. Kano, hanyaman di kita na panawan nyo. Nagasagagan nga mga sikaso. Saan mo't lata manong naming nga pumanaw ti asawa kidisibay ko kabayatan ti mansayag. Kabuta muna, amo ni Belia manong naming no kasano ti kasakit, ti mapukawan, iti naganak. May sapay manong naming akaigam ko ti umay mangliliwa kaniya. Isuda ito ni Troy. Isuda ti mang padpativ care manong naming ti Riknak. Kastamat tayo nagiti ka opisinaak, nagiti ka roba mi. Tumi, honey. Kinatakrutesan nga mga awat ti kinabud no. Awanin da papagay ni Mama. Sabi ko matagal istugan to lang agmubuan. Tapnos ang mantati, masakbayan. Andak tulad na disibay mo, honey. Katulungan din niya man na problema. Kadawa na ka magsulbar din niya man na problema. Gabuti patpatig ko na yun ay Tommy. Agamanak Belia. Tanawan ka. O man nga rin tayo sa dagang kamagyan mi dito eh. Kinagamanak, tanda ka. Ngagasawatan, itatawan da papagay ni Mama. Kastamat manong name ti kunak ni Troy. Nga ni Troy manong name arig na nagkaubingan kami. Naggraduaran kami ti high school. Ngayon di, naggraduaran ko ti high school, imakar kami kada papaki ni Mama dito syudad. Katisona, nabati. Nga ituloy na tagbasa sa iti college sa lugar mi, iti probinsya mi. Ken kastamatan, ngayon tuloy kumit dito syudad, banong name iti nagbasa, dito yung pasdek, da papaki ni Mama, dito nga balay nga ayamita. Medyo panakalan. House and lot. Nuapik idiya, kasto katakil tim patakter da papaki ni Mama, kit may sakbat nga anak da. So, diyaga mo manong name no adda sa ni Kwame sa di probinsya nga tinalawan mi. Diyaga mo. O, mantibagbaga da papaki ni Mama. Kat ni Troy ko na nakanyak. Partner, nakas magkarikan ta, adan tuman sa ni Kwayo sa Jai, probinsya. Tumaon to na ita. Siyempre, adan nagbanindi ang abogado ta papakin Mama mo. Aging gaman ng naming at dimtengan ti pa nakaitabon ti bangkay, di kita naganak kaniya. Tsaka mo, kasalasaan na ka makapag-recover. Imbag, taadda man ng nami, ti asawak ko nakmanin, kastamat tayong kinitroy. Nadyak mariro man ng nami, awang pa'y makatawan sipod, dimteng ni Troy. Dito'y balay, nga nakakutsi ti loko. Malagip ko lang arot man ng nami, kaya di nga aldaw. Si bibiyag pa lang, siyempre, da papakin ni Mama. Isudat ng pag-amukan niya. Juan,
Agasawa kami din manunay mi kinibelia. Hindi makita kisuna. Mabigbig na pa lang, partner. Kasi ano nga malipatan ka? You're my friend. Basta wanit pa naging inarakop mo. Yung baggang ka, tarapin sa biyag mo. Di kotse. Damat kotse. Gagangay na ti kotse eh. Katsi ka. Wow, are. Ang ina ti kotse mo. Talaga nga nakatartaraki ka. At dapat business tayo. Medyo alis to ti babak nang eh. Basta, bagang ka, da businessman ka. Kami siya, opisina. Nga bali ha, nadaan kami tinapintas nga asawa. Di kami. Uy, yaman mo kaya ka. Itay pa ilangan nagamamu kami. Itay supin muna si Mabate. Belia. Malibod ka na di pa nagkita mi manong naimi panang sang ilik. Kini Troy. Kanahin mo ti manong naimi. Nga umay dito'y balay. Nang runa no weekend. Ibas ko mga siyaktag paala, isot mangitukot. Abi nga sikat mangitukot, siyaktag sang ili, friend. Kakaisuna nga. Ado man ang tidimteng nga grasya. Gabuti na pintas nga negosyo. Naging kama nung Nemi. Nga kasyahin tinapasamak ka. Nga na-aksidente na papakin ni mama. Kat siyempre. Ni Troy, di may sa nga kang runan nga man andi ngay kaniyak agraman maten ti asawa. Kaligta ha? Talay dulin ti bangkay da papakin ni mama. Masabulag mo anak. Sumray ka kiti opisina manong Nemi ituloy mo ti asawak iti trabaho na. Rumuar kam ti bigat. Saham to laki manin iti malem. Ada madagi di kondaway nga maladaw isuna ag overtime kanu. Ay nga manong Nemi nga dimteng ti may sang abogado. Hindi mo muna ti bagina. Yung pakita naman nung Nemi ti lute. Wano titulo ti may sang lute. Kaya ito nga sawan. Attorney? Kung kami na ito, nainagan ka na papakin ni mamang mo. Iso na lang tasangan na pintas nga lute. Kapag kabakiran. Sino nga ti agpukpukan nga rin kayo na. At damat talag sa jay. Nga iso dati mga asikaso. Tsaka mo nagababang da. Ngayon niya kung matiyabang da. Kaya di kitimit lang kayo nga mabalinta pagsungrod, pagpukun. Iti malaalad sa jay. Panglawain. Ano nga ro dito nga lote, attorney. Kaya po, depende kang gano'n, nakahit mo. No ilakom. Tapno agbaling nga kwarta. At ano, kasjelatan, di mo pakiranodan. Ibata kang karito titulo. Kat, dato lang, di mabaling kung serbi. Kaya nakita mga property naganakan ka, dapat sa baling abogado dito. Siya maroon naman nung Nemi abogado nga dito yung siyudad. Ti papeles manong Nemi nga naukaga. Iti pagiduldulinan da papakin ni mama. Karagit importante ka papeles. Ti papeles, ti balay, kan lute. Kaya kastamatan manong Nemi. Ti abogado yun na. Ti may isang libreto di bangko. O di sa bahali nga pangito takit dito no sanga sika. Dito nga iti poso ti idi. Dagiti parents mo. Iti magangganan siya dahil iti sangabasit nga business na. Ikaman na katone. Limbong i-transfer na akan mo. Tada surat ko dito gumaiturog iti bangko. Ikaman na. Ano ko masasabi dito no? Ako ba't tinagiti parents ko? Katuwel. Ito balor ti house and lot. Nangina. Sa rito kwarta. Sa dan sagat lute pa di parents mo di probinsya. At ang attorney. At kanya ako ti titulo. Okay. Saan ako nagbibayag? Dayaman na attorney.
Kada kita manong naming a transaction, siyempre adalat na ti abay ko ti asawa. Wen, siyempre, asawa kisuna. Kit ko na kami. Honey, hantamatan kiti nga kasapulan na kita. Agsipot na napin sa ti trabaho. Adamat trabaho. Kaawang pa anak ta. Pag-serbihan ta karot kita. Pag-anak ta kami na. Laing kami na, ani, ori siya kumat pa kahit kumatan ti madaan ti anak. Laging ka manong naming adimteng ti best friend ko nga ni Troy, partner. Adang sikat problema. Ano ka problema? Awan tao ka problema na. Kasi nakunakeng ka. Ano ito yung best friend mo nga nakasagana nga tumulong kang ka. Wana. Awan di pa mukhang problema eh. Ang siyak tada problema na eh. Kahit ko nga ada ko madakdakil nga investor ko eh. Bono partner ko. Iti negosyo. Amon. Alalista ko mga pati agpastrek ti kwarta no anda kaduwak. Siya kunak ko mang ako mati mabaling kong i-share ka. Tapno ka susyot ako ma. Kapay, manok kwartan di bangko. Bas lang. Eh, mo kaya't mo agad. Sumapol ka, gumatang iti lote. Oh. Ano ka lote? Ang dagay mo lote da, papakin, mamagan na hinagan ka takwada dyan, lugar tayo. Kapit nga, alay nga mom, kaya isot iyo may lang tayo bugadong may gamit lote. Uno titulo. Yung kaya't mo agad, bisitayan ta. Ano, kaskasan nun lang, di siya ako di mangila ako. Kaya paglakon na, di ison di invest mo kanya. Diyan pala masamo, ay sus apo ay. Sangwam, gundawayam ti amin. Nagas pagarigat na malako ta na dyan nga lute, kita maitipon iti po una, partner. Orag tutugaw kalatan, mauawat, tinaldaw, linakos binulan nga. Milyones partner. Siyempre, milyon po na. Milyon matiganan siyam. Naawis nak manong nami ti partner ko nga ni Troy nga nagbakasyon ni ti probinsya mi. Nakaya nakak di maklak manong nami. Saklan na imayan dito siyudad di college sakon. Imanugod mo ti asawak manong nami nga sumurot. Sumurot ak siyempre. So na lang ta. Tanya. Apay. Sumurot ka? Ngam apay? So na lang ta. Awan. Madlaw kas la kagurguran ting best friend ko ah. Tsaka mo. Namaminsan kas la saan nakamamatikan ko anay. Ano? Apay nga saan ako mga mamatikin ni Troy? Hanggang mamati nga, kamatulungan na ka. Sabi ko mga saan ka mamating matulungan na. Nasagan ka mga gayam, dakam ti high school. Ngayon hindi awang kayon. Nagsina kayon. Amom ka di nga ron, nangyat biyag na. At ka di pa nagtuha doon, ti best friend ko, honey? Ikaw mo. At ka di pagpagita ng madikin ka? Awan. Ngayon, agparparik na kanyak nga. Kasalasan nga mapagtalkan na tao. O sigawan. Ikadam natin nga panagduwa-duwam. Sa mong husgaan tigayim ko. Nila nga po Diyos ti mabaling nga manghusga. Dimden kam nga rod manong nemi ti day nga lugar. Kat nakasaritak tilakay manong nemi. Nga mga yayawan iti lote. Ay, si kagayam ni Tommy nga anak, dahil just aluad na nga tatang mo, papang mo, nga ni Armando. Kanot na uding nga pa nagkita yo, kaya di papa, tata. Ili, nagbakasyon. Pasaribat umay na dito, kat, di ba malagip? Tapi nga di yun tugot ti kakaisto ng anak yun, nakadakwada kita, busy ka kano. Dito, manipod dito, iking ganadjay. So na lang ta.
um, no, masapol miti kayo, nga pagpugon, so, hindi kayo tagab-abangan, basta tayuanan nyo kung namin di papag mo. Landi kayo dumito saan ka mong nakaumay, di na mo amilangin nga natayda nga gasawa. Kahit kung ila ko tata, no ila ko yun, may iraman tumitin na ito nagdaswan ti balay me. No, yung dito gumatang na kita mabalin ng tumit nga. Mga bale. Samit nga di semento na ito balay mi dito eh. Bale, umumayam milan mo kasta nga umay ka magpukan. Adda sa bali nga balay yun. Adda sa bali. Lawang ti problema nung kasta no. Addaman kumatang. Manong nemi ni Troy iti nang isapol iti kumatang. Aging ka ngay mayan dito balay manong nemi karimbaga ng dahan. Good news. Kadakil ti commission mo Ay, gagangin dito commission na ka. Isang ordo naglako, partner. Manotin ang ilako. Kasmat lang iti tulad na asigamit. Nangingin ako mapay rin no. Depende na dyan. Ayan dahi tangalute. Sunod gumatan. Kumorsyente. Kung na ka mo, nakikita na ka na dyan, kahit no, developan ka no. Tsaka mo. Basta kayat na. Ada ka no, pasit dito nga daga, nga napindas, iti plano na. Manang harap. Kaya itong bigat. Makasalita ni Bayer. Idadtan kang kuwan at titulo, inyawatan, idad naman di bayad na. Milyones, partner. Kasi nirasahas ko kayo ka. Ano nga tanong, develop sa akong tuila ko. Ito ka ano pa nag-develop mo? Awa mo tinalits mo may panggaw ti pa nag-develop ti may nga daga, no? Anyaman nga pasit, anyaman nga daga. Sa busy ka ti trabaho mo. Partner, no kahit mo lang tinangingina, ha? Ilako mo, ti kasi nga presyo, sa mo imbes dito nga kwartam kanyak, at nga listo kang dumakkel. Kadi, uy, partner. Siyak ti makamukin ka. Di ba ti kunakit, nabibinas kumapit ti negosyo, no adda partner ko, nga kasken ka, nga adda puunan na. Kahit mo sa wen, data paglakuan ti daga, isot i-invest ko ken ka. Kahit wala. I-invest mo kanyak. Kahit data nga, balor na. Inal daw mat nga interes. No ibang ko, maturog data iti bangko. Ayun ko mati kwarta, ngamat maturog ti bangko ni samong i-invest. Maka no magbalikan tong investor ko kita alalisto pa ka umasenso kam siya. Partner, kas makita. Sa bali man ti kotsek. Ano naman ng latest model. Ipasarkan to sa mansion ko. Mansion? Sa kamit. Aman! Nga magkuri ka. Apa yung may asawam? Tsape ka iti pa igalot eh. Ngayon matut babay dita. Nado kursunada ng modelo. Bayadak. 500,000. Kaya. Si kamit. O niya. Mayat ka? O sige. Yan tangi kita. Damon nga pumintas ti panag-interest ti kwarta no may imbes kay ka. Tama. Okay. Nagsagana ka. Yung tubigan, kasangot doon ti buyer, kalbasan na, inyawatan, titulo, kwarta. Ti kwarta, idad mong tumatang kanyak, tapno may imbes. Adan tumatang kasuratan nga pagpirmaan ta, inaldaw, linawas, no kaya't mo't umawat. Saan nga mapukaw dati i-invest mo, partner? Noon digat umantado. Ag times 2, times 3, times 4, times 10. Pwede makapanawan man nung name ni Troy ag mismo suot man ang ti asawa.
Happy manin. Saan nga sinsinan ti kwarta nga invest mo kang kuwana? No talaga nga dahil tati paglakwam. Pagilakwan na iti lote. Happy ka mas nagtalag ka kang kuwana? Tego na akong, sweetheart, honey. Nabali kahit ko kataramidan na, kahit kung ila ko ti lote. Ison tinaka mo, ha? At bayarin. Dahil tati sa pulan na kanya, tapno, agkasusyo kami. Talaga kanina, nagtalag ka kang kuwana. Ano naman ti, ada kang kuwana ka asla pagduwa-duwam. Bahala ka. Saan ako mapabasulan? Awan to ti pabasol ko keng kahani. Agyaman ka kidi Happy ko na, siyempre, oras ang kanton ng trabaho. Shitting pretty kandulatan. Nukas kasanong laeng. At dapat kwarta tayo di bangko nga nagkapuka da papakin mama. O. Baka saan tulayan nga nato yung klase ti balay ta. Kaya mo, iti agnay iti may isang mansyon. Sus, po. Sinsya na ti mansyon nga balay. Katuan no, adun do ti maitad nga share. Deja i-invest ko kini ni Troy. Di alis to lang. Diyan kasapulan di kita. Di kasapulan kat. Sika. Urawan di kita. Gabat-bat-batik ka to mi. Ken, anak ko ma. Speaking of anak, sabi ngamin, badasin tantot mapanag agpa-check up. Baka sikat at taparin siya na wano siyak. Tapno, masungbatan sa lutsud tano apay nga saan tangag ka anak. Alis to manong naimi, hindi di siya marunong nga napasamak. Huwain ti bayer, kaya sango mi. Inted ko ti tiltulo, manong naimi, kalpasan, pinirmat, kasuratan. Sana inted mater manong naimi, ti duwa nga tatsi case, nga linaon, naglaon iti kwarta, abalor, ti lote. Idi awanan ti bayer, manong naimi, da kami ngagkayam ti nagsarita. O niya, ibang kumpela na ito kwarta, united mo kanya akon, tag pinirmata mo ito ika kasuratan, di ba nagkasusyo ta? Ako ni kan, narigatin no, agsisim ka na tayo ta, kata ma-hold up ta. Sika ngayon, di baka ma-hold up ka no, siyak na baka mo. Nakita man kang kanya, ada yung tukod ko nga duwa bodyguard ko. Agor-ora da yung tukod sik. Iso na lang ta partner. Kumuskusilap lang talata asawang kanya. Honey, amat amat. Kaslaman di iso na. Nga itad mo kanyak. Ngayon bes mo kanyak na iti kwarta. Amat? Okay lang. No problem. Agpis ka man lang agpis kami mat. Agapir ka man. Okay. Apir. Saan lang nga agapir? Ano nga kahit mo partner? Kahit kung man nagagarakop kayo. Honey, apir mo. Ibilang mo narakop kayo mo kanya. Tapos na sa kamamati ka talagang agpis kayon. Sige. Ikatamtan niya man na panagduwa-duwa kayong kuwana ni. Sige, katakon. Okay. Ginarakop ka nga rin ng best friend mo. Staman ti ko nak. Wala nga rin pa na. Muna na ako. Nakikura ka tapag pinirmahan tapi lang. Aywan kaya mo niya. Po, na. Sige. Basahin mo lang Partner. Halaga Kas makita. Tinagan ti business ko. Alis to lang nga pag-aduan na ito. Alis to nga kwarta. Saan bumayag kanya? Ngayon, interest nga tagos, maksay. At naman dito ang agreement, kas makita. Partner, agtalikakin ka. Saan nagtupulos ng duwa-duwakin ka? Kinagyaman na. Babayad ka. Bumak na nga.
bumaknang kami. Ano serbi na ko mga partner ano saan ta nga bumaknang nga doa? Maglagi din ta imay kasi napol dito eh. Kitam kadlangan niya. Nagsapsapol ti partner ko makidad kanyak tidakdakkel ng puunan. Dakan. Okay. Kita ituloy tatag partner. Hanggang orang kubkubutan ton. Ag partner dan tulat ta. Manong nemi kaslaawan ng yaman na. Ngayon ted kundi kwarta, kalpasangan nagpinirma kami iti agreement. Kanagtulag kami manong nemi nga oray binikat. Apaman nga may invest ti kwarta. Kita maalak ti ganansya manong nemi. Siyempre, milyones. Kabigatan na manong nemi. Diyak nalagip nga tinawagan ti gayem ko. Simrek ka kiti opisina, simrek mo ti asawag ti trabaho. Iti sumuno nga bigat manong nemi ison ti panang kontak ko ken kuana. Unattended. Awan siguro signal diyan na. Unattended lahat ka nagmalmalim. Sumarunong aldaw. Unattended. Inasadgan na asawak. Apa yung problema? Diyak matin na kontak ni Troy. Hana? Diyak matin na kontak so na. Kit, anak karutin. Gur ka. Saan nga mabalin na ito eh? Talaga ka saan nga mabalin? Kunak to pa yung amin kagakit. Apa nga pabasulun na? Kituan. Basta talag kang kuana. Paunay ka madten tumi. Kunak to pa yung amin kang kaidi. Idi pala damo ka makita sa tagagiyam mo. Kat agduwa-duwa ako. Mga usga ni Sona. Bakal mo kuwalang. Anak ako awan pagdanaga mata. Amog ba ti address na? Amog ba ti opisina na? Napangkan ti opisina na? Napanakon. Namin na doon. Sige, din ka. Napanak ang peso manong nemi. Nang nakasaramat tayo. Nagsalud-suda kiti kaabay na. Hello, good morning. Good morning, sir. Apay nakasaramat na ito. Abay mong opisina. Talungal daw sa itan, unupat ngal daw itan. Apay, nakasiran sir. Kas makikita mo ni. For rent manen. Isa din nung itan tayo yan dati. Nakamuha sir. Isa din no. Jakmat pakibibihangan ni Sona. Abi ka din sir. Awan. May sa kakadi nga nag-invest. Ito negosyo na. May sa kakadi investor. Nagtakal tayo yung best ko kayong kuwana. 3 days ago. Nagtakal pa nagtalik ko kayong kuwana the best friend ko. No best friend mo, di amumum nga sa dinungarat pang sapulam kayong kuwana. Sapulik. Anong name nabaybayak ti trabaho ti panang sapsapul ko kay ni Troy. Napana ka mismo anong name iti probinsya nga nagkapuami di ilako mi ti dagami. Iti mismo nga balayda taamok nga road ti balayda manong name iti nagka graduaran kam nga ti high school no mampayang kam nga padpana ti barangay. Dito ti balayda Troy nana. Ay balay da idi anak ko nga nabayagan nga saan gadang ako balay da kami takim balay. Kaanong pa sanga pulo kat limat atawan siguro itawan sanga pulo kat limat nga tawan natani ag 16 to na to inauna nga anak ko nga iso itikwa anak ko idi katangin mi dayto sa dinong tiyanan.
Dati sa aming amo, sa dinurian na. Kabagyan na rin asidag. Ang samat, isudat ibaydan sa lang na nagpatpat pa dito. Sigun ti istorya akit legitroy nga ibagbagam, so matinaw ng anak da, karadradwar na edit kay grade 6. Sa nagbasa dito iti high school, naging naggraduar. Tsaka mo no, sa atin nun dirap na pananda. Abe ka di, awan, inakaroden. Talong aldaw ko nga awan manong, dito pa ng sapsapul ko kinitroy. Ito sumang petak, hindi namagan ni Beli ang asawak noon at napasamak, nagwiging-wingak. Pagsawsaw anak natin ti asawak. Dito kami di ko nakikagat! Nakalaglag ka, Tommy! Nakaang-ang-ang ka! Ano nga timabaling ko? Naalinaw na ka? Hindi pa lang ibagag kang kuhaking ka nga at pa nagduwa-duwa nga sa anak nagtalak ito na itang gagayem mo. Nung kumatating nagkakanya kini. Awang kumatikas to ita? Pauna yung timpadawat mo nga kwarta. Ay, pauna kinalaglag mo. Ito yan ti maudan ti sa aming pagkinaawatan ti asawak man. Siyak na. Gabuti sakit. Nga marikrik na. Nagbarbar tayo kak manong. Apay ngamin nga basta kami nagtalagak kang kuano. Apay ngamin basta nagtalagak kang kuano. Ang angak nga talaga. Makabulan na kasturi mapaspasamak manong nemi. Kadadan di gundaway. Nga busta na bartekak lang roden sa nakpela pagsawsawan ti asawak tong patong-paig mata. Imbas ko mga tulungan nak na may liliwag ti amin pagsawsawan nak kitin. Anak ko. Sa halangan na minsan manong namin nga naaramid ko. Nagiging nga. Nadamatan, supi na nga maawat ko. Indarum na, tasawag. Analawag dito supi na. Kanti naglawang ti reklamo kontra kang kasar. Kasapulam lang ti counter apid-apid. At no may schedule to, ti pa nakahiring dito yung kaso. Masumpi na ka ito. Kalpasan nga, maawat mi ti counter apid-apid yun. Sika ka di abogado ti asawak? Sakti nasit ka na. Nakaraw tinaramin mo. Violation. Kada kiti babae. Nadagsan na ito sir. So nga masapol nga, makiaraglo ka ti asawam tapos nagastakat. Hanggang dumakal di kaso. Masadag ka mati abogado tapos nagastakat. Saan ka kakaasi? Kasapulak ti abogado. Masagbay nga, kasapula, masadag ti abogado. O adad nga, asid gam ti asawam. Tapos nagastakat, maaraglo ti amin. Awang kas kada kayo lang mga reglo. Abi kami nga napasamat kasto, sir. Dati ka kayo numat nga nakapipinas ti relasyon nyo. Nakal kami nga kaso no, dati madangdangran ti may isang babae. Nangaroon na nureta nga babae kita muna matagreklamo. Ang muna tilinteg. At doon ti pamanagnak nga ipagpakita na tigapuanan, no kasta nga kabilim. Nagsinigid ng ebidensya. Ikasanong nga rin, no? Saan na kaya ti pareglo? Imposible. Nag-asawa kayo. Mas talaga sa muntun nga ulilitan ti aramidam di dito lang di may advice ko kin ka, sir.
Awang kasmat lang ka na kayo ng asawa, salita. Imawa ni Mrs. ta, di ba? Itipitlok na nakabiliso na. Gabati pa nakabartek ko. Gabati problema. Timalaw at samata na sa mga sangpat. Tawagan miso na sa'yo. Agaraglo kayo. Tinawagan. Eh, di ko mapilang rumbeng at tawagan miso na. Ito yung pride ko, siyak din sumuko, siyak ti lalaki. Ngamit na ito yung panangidarom na kanya. Nakiturumbing una nga siya kundi sumuko. Nagrigat at kaso na. Tinawagan ka sinong bata na. Hello? Honey? May bagam kanya ti honey? Kaya ako pulos amak mo nga magdangan kanya. Nagregluan na kumati amin. Diyakon kayat. Anit kahit musawad. Iporsigim ti kaso kontra kanya at dugig ebidensya. Honey, naramid ko lang tikas dyan, bunga ti sakit, tinakam ko, bunga ti kinalaglag mo. Ngayon bas ko mga andingayan na mapanakmat pagsawsawaan, gapo talaglag ka. Anang arudlatan. Di mo kahit tareglo. Awanan ti makareglo ti amin. Kahit mo sawan pabalod na. Di mo kahit may balod. Di mo kahit tadaan ti kaso. Diyan kaya't siyempre, maapektaran trabaho. Pues, tilangin areglo mo pasamak, kadisot ti panagsina ta. Sina? Legal separation. Saan ka ngayeten? Gabot ka siya panang tanganam kanya. Nakapigpigad ka. Amo ka dinakmatin ipatpatag, takabailan ako nga dangran. Dito ka dito kayat mong areglo. Awanin ti sa bali pa nga makaareglo. No kayat mong areglo, sina? Awan ton tibibiyang ko keng ka, awan tumatin tibibiyang mo kanyak. Sikapait nga mabahay ti mangibaga ti sina. Tanya ti kayat mo, agbalinak nga martir, nga makidan na, keng ka, nga gabot kinalaglag mo, hagbagtid ka, numabartek ka. Naglukay siguro tornilyo ti utak mo. Gaputi pa nakapukaw mo ti milyon na sa kwarta. Gaputi kinalaglag mo. Kawan ti maramin ko. Sot kayat mo. Nakita ta ti ayan nga atorne. Sino nga atorne? Iti, nangiserve ka ti supina. Intun ka no. Tumbigan. Sige. Kinasama mo yung anong name iti atorne, awan ka din talaga nga pakaregluwanin, relasyon nyo. Siya kakit abogado, kakit bigyan nila advice sak dagiti klientek. Dati pa nagsina kit talaga nga agbaling nga legal. Abi nga di yung palang pagpasublihan ti dati nga rin natin tunggal ba sa kana kayo. Atorne, tsakaon kayat. O na mister, di mat kayot kano ni Mrs. Awan ti maribing ko. Iso pa ti tatangkad. Siyak ti lalaki ito ni. Awan ti pukaw ko. Okay. Kasi may basa rin tilindeg, gabot legal kayo nga kasawa, hindi pa nagsinayo, masapul nga rodag bingay kayo, karag iti conjugal property yo. Atorne, nakamkamang lang isuna. Awan ti, isang sangbet na, inti po na, ti bagi na lang. Pundar di kita na kanyak, ti house and lot. Ken kwarta di kita na kanyak, ti kwarta nga dati bangko. Wala nga mag-asawa kayo. Dahil ito legal, Tommy. Kaya nung di kayo agsina, ituloy madlatan ni Mrs. dati kaso kontra kayo ka,
Ditaktakil ti problema. Ano nung nga rod, diado nga kwarta mo, no sani kuam. No, mabalot ka met. Saan ka met agbalingan na kurapay? Balor di house and lot. Kaya yung kasawan ito rin, may ilako na jay. Diya kayat na asawen, pasubya misuna. Baloran tayo ti mano, sa iyo paggudwaen, diya gudwa na, idad mo keng na. Nagkasusi kayo sa amat asawak. Ano to ka nam? Nagkadwa kayo sa amin. Isot imasadag kanyak. Kliyente kisuna. Tigaga nga, syempre. Itad ko lang tilagal. Tigad kahit nasawen. Maramanan na, dikatirumbeng ko mga san na maramanan. Agasawa kayo, sir. Agasawa kayo, legal kayo nga agasawa. Ti kukwam, agbalin mata na kukwa na. Ti kukwa na, agbalin mata kukwam. Kukayo nga dua. Belia, sabi kami nga sa nagsinat. Gaputasan ka na kaya, dak kaya tinarangga sa kaskin ka. Sige. Siyak din di bot-bot ngayon. Hanga napatag kanyang kwarta. Tinapatag. Kat mapukaw ka. Ulit ka, mapukaw ka man. Laglagay po, tumi awan tinagkurkurangakin ka. Awan tinagkurkurangakin ka. Nagbalina ka na siya at nasawam. Himsi ka. Arig na papatayin na. Gabuti kinalaglag mo. Sakit din di pabasulem. No apeng nga. Inalilaw ka na gayem mo. Hindi pa ilang ibagbagakin ka nga agtalak idiredya nga Troy. Sakit di pabasul. Basol mo. Sige, basol. Sige, attorney. Itad ko kayong kuha na. Dikit rumbeng para kayong kuha na. Saan nga napatag kanyak, ti kwarta mapukaw ko. Ad-ad nga napatpatag kanyak, no awanin ti asawak. Nagtanagan manong nemi ngagmay-may saak dito'y balay. Hemsang ko yung tulok manong nemi. Namada dahil tibiyag ko. Gabulayin tigas ito nga napasamak. Napukawan at tigayem nga may sang alilaw. Kat pati siguro ti asawa kat alilaw. Hawan na sakit na bakrang ko na mapukaw ko manida. Kat napukaw ko nagit kwarta nga para ko makanyak. Diyan ka sa bulan ti kwarta. Ti kwarta kat isot mga idurun na kinadakas. Nagbiyaga nga rin nga may sama nung naimi sumareka ti pisina. Nag-awidak, numalpas ti pisina. Dito'y balay, umanilang marong naimi. Nagkumatang aklatan ti kanak, kapangrabi, una pulutan, uminuma. Ito na mabartay ka kon, maturo ka. Agaringak ti kabigatan na, manong naimi, mapanak man ti pisina. Partner, tante, kapikas lang makiktot ka no, damangawag kang gati partner. Partner in crime. Hamo ka pagbalinan nga na dito tibiyag mo. Kasabulan di kaduam. Ano kahit mo sawan? No anat, napukaw, pasublim, pasukat-sukatam. No nakapukawang ka ti asawa, mga alakat sa balik asawam. Legal separation hanggang makapagkalay sa. Ay gamno kas pag nga makasabol kanton ti live-in partner mo, okay kayo. Mabalin nyo matapagtulagan ka rin dating asawa, no? Takontak yo. No maaramid ti annulment. Kasta talaga naman paspasamag eh. Diya akong kaligagumang pwede babae. At ayaw nga biyag kandragsak ti lalaki na akong babae. O pa salud-sudin na kinagbibuhay ang lalaki. O may ganda magkatuan di balay yo. Di balay mo kung nakata siksikamat ten. Masan-san manong name nga kuyog kami kanitante nga umay dito'y balay. Santo ang gawin ang may-maysan manong. Nukasta nga malpasan ti panaginom mi, panagpulutan mi. Katusto iso na manong. No sisyak, tumininom,
nakanidliday. Ngam kabut ada kaduak, ada ka inistoryak, maaramit ko tagkatawa. Ado manong naimi di babae nga mga iparparipirip tirik na da kaniyak ngam kasla adan po biyak manong. Napimpinas tagbiyak kakastoy. Awang problema. Oy, kahit nalata mailiwak, adamat kwartak, mapanak mata. Ito ko na nga one night stand. May isa, dua, talong nga tawen, tinapalabas manong naimi, kitam kadlae nga. Talon nga tawen nga awanin ti kayem ko. Talon nga tawen nga awanin ti asawa. Di mo't pa nagbalbali manong naimi ti SIM card ko. Idi agring ti cellphone ko. Saan nga nakapunbok? Sinong bata? Hello? Hello? Saan na tayo? Tommy. Saan dati ko na? Ni Troy. Troy? Ayop ka! Palbasan ti talong atawan, ayop ka. Si kapay na mismo titimawag kanyak sa dinutayo mo. Sa dinutayo mo, bagam umay kapapatayin, ayop ka! Nangipanam na kwartak, nangipanam! Mabaling ka ni nga rin nagkita ta. Dapat lang nagkita ta! Tarumrumkan ka, ayop ka. Tanusan mong mapasublikan niya ti kwartak. Hintid ko ka. Para plus the interest. Manong milyon kumaitan. Di ko na yung pungpungtot. Baka maatake ka. Sa anak to apa-atake? Hayop ka. Lilaw ka. Apaw na yung matid pa ng alilaw mo kanyak. Troy, nagbali na ka na siyat kang ka. Alisto ka kami nga malalilaw eh. Saan mo ibabasol kanyak? Halilawak man. Ngimisan ko mo't malilaw di tao na sana kayo ti palilaw. Kahit ka makita. Kahit ko ti personal ka, pakawan ken ka. Friend, di na kamawagan ti friend, no ko. Bawaling ka di. Sir! Mangito ka ti polis, abogado. Ninaskan pa eh. Sa dino. Imagam na sa dinoan niyang oras ka dumayak. Iti may sa manong naimi agagangay laeng nga restaurant timbaga nga pagkitaan mi. Iti sumuray ka kiti restaurant kadin kunwaras ko ti panagkita ada mang paypayapi kanya. Iso ka din ito ni Troy. Saan nga iso? Emi di mas asadagak manong naimi malasin kun nga iso. Nagkutong. Nakakutkutong. Kinawanan ti gwapo na. Troy? Tommy? Kamusta kan? Timagder manong naimi kat iyajayan na dakulap na. Ngam tinipay ko. No kaya't mo man ti makiariglo. Tsak kayat. Isublim kanyak ti wartak. Agkal makakumalaeng. Tommy. Kahit kong ipalagipkan ka. Ito sumarunong eksena. Kontrolin mo lang ti pungtot mo. Tama nga nung muna nakamatay yung siya. At daanak tinaka ng sakit. Kahit ko. Na mapakawanak. Sakbay nga matayak. Kahit ko nagkumpisar ken ka. Nakadagdag set ti barokong ko. Nga slot. Diyos na kasladan damang dagdag ti pupusay ko. Yung tsaka ti pumusay, no saan ko humangik ti pamakawan mo kanya. Tinadagsan nga naramida.
Awanan ti kwarta. Di inagaw ko keng ka kwarta. Inagaw mo't lang di asawam kanya. Anat ako nam. Anat ako nam pakiulit. Pagawain na, Tommy. Ngimsak ba nga nagsubliak, nga nagpakita kang ka. Anda din relasyon mi kini Belia. Anya! Ulitek, saan ka nagpungtot, tama nga numununa ka, namatay nga siya. Ayop kayo! Talaga nga ayop kami. Lipliputan na kayo din. Nagtulag kami. Tapno maalamit ko arta ka. Gagapukin ka. Tapno ta kami tagnan na. Nagtulagan mi. Iti pa ka, panakaala, tinagbaya, naglakwa mi tilote. Kaniti, panagdarum na, tapno laing, adarason ken kapo nang agsina kayo. Tapno maalan na ti kagudwa, ti kinabaknan mo, nanabati ken ka. Rinanoy kayong ti amin, hayop kayo! Hayop kayo, papatayin ka! Papatayin ka, Troyo! No mamamatay na, agkakaso ka, maibalot ka, friend. Namuna tawagan pala ti friend! Agtalnaga ko, ma. Agtalnaga. Tawarin na dubli-dubli ang tagpungtot. Samon nga may babawi pa iti amin. Pakawanin na. Asamat lahat ang siyak takin basol. Dalis to kami nga nalilaw. Awan ti alilaw no awan ti paalilaw, Tommy. Tikid-kid daw kita. Kati pa makawan mo. Saan ka tumapakawan? Ayop ka! Nang naruna na dyan nga asawak. Paunay matanti naramid sa kanya. Kapanang ang lilaw. Na kayo nga ang lilaw. Paunay duble-duble, triple, di pa nang loko yung kanya. Sa dinungar itanti-anti asawak. Nga inago mo. Awanan. Ano ka sunod pa nangalilaw ko ken ka? Dati pa nangalilaw na kanya. Dadya tinapeklan nga lilaw. Intaray na ti kwarta nga inalamig ka. Diyan ko na muna sa dinutayan na. Naging kasim kayo na dito ng sakit ko. Tanda niya akong matay, Tommy. Kadam dumakabayad akman lang oras ang kabasit. Karidi ang kwarta nga inalakan ka. Ada nang ilako kanyak ti may isang alote. Nagpagpakasi. Para layang di pa naka-espalti asawa na. Ito ang titulo. Ura mismo, mabalin mong intransfer, tinagan mo. Babayan ti kasuratan. Hanga nalawa, yung napintas, no ma-develop, ngagbaling nga resort. Beach resort. Dahil ito titulo. Awatem. Inawat ko manong naimikit binasak na inagan ngagpaisukin kuwana. Mga yabag ti abogado. Tamabalin mo nga, payakar nga dakos. Ano mga ramit na di kasuratan. Tumawag kag tema ko ato nga mga ramit di kasuratan. Nga mga bagbaga, nga gatangam kanyak dita. Ten tumatan na abogado ti makamong mga transfer. Tapno may inagan kang karat nga titulo. Sige, mayatak. Napiyala nga pangabrutak kang ka.
Agam anak, Tommy. Naragsaka ko namatay. Na mapasama kayo ti amin. Nangroon mapakawanak. No pamakawan ti daw-dawatan, narigat ka pakawanan. Ngayon dati pa nakaisubli ti oras ang kabasit lang ganiti intaray mo ang kwarta, alaek. Tarumbeng unay. Napasamak nga rod manong name iti pa nagpinirmami ti kasuratan tapno may transfer tinagan ko iti dayta nga titulo. Nagsina kami ti dati agayem ko manong name nga sangkupulos nga inted kang kuha na ti pamakawan. Pagdusa ka, kinunak, kaputa lilaw ka. Ngayon nalalilaw man yun ti dating asawak manong. Tinangalilaw kaniyak, inalilaw mat ti asawa. Sa dinuit anti ay anda diyang abelya. Agparang tungat-hamet, agpakitan tungat-hamet, akas ti pa nagpakita, tipada ng alilaw. Hindi na transparent tinagang ko ti titulo manon nemi pinasyar ko dahi tangadaga. 5 hours manong nemi nga tarayan ti kotse. Nakadano nagsadya iti agsapa at nagrubwatak iti parbangon. Naaladan manong. Sumagmanungan nyug manong nemi tinakatakder. Ado na kita'y balit. Ayun. Kita kayong at tatigid ti baybay. Nalinak manong nemi. Napintas ti kataratan. Adak nga tatikatangaan ti lote manong. Takitak iti amyanan. Ang oray makita manong nemi jaya. Alad. Nagpatinggan di alad. Kastamat iti abagatan manong. Kano manong square, manong meters, manong nemi manipuditiya. Pagtupakan ti daluyon, aging gana ti bandana ti daya. Napintas ka madabelak. No, adadak kila puunan. Yung pangalak ti puunan. Kinawa ti kawartak nga do, manong nemi. Ti inalaman ti dating asawa, kinadya kayim ko. Hindi tanda, masaripat patak kamay sa nga babae manong nemi. Umasasidigdayan ko, pasarag dumog sa ada alaan na nga episok na iti alat. Manong nemi atidog ti buok na taamamluyan ti puloy. Naka-short manong nemi nga naka-t-shirt iti kumapkap. Iti adan iti batog ko manong nemi ti makder kit-kit-kitahin na. Umisisa. Sir, sika ka titaking ko ka retong lote? Dating dati pagtaktak dram? Manipot sa jay nga naaladan ng ganot jay? Siya. Damo ka bisdain. Nailaw ko kanya. Imasdeg. Nalapsat siya ka. Simple ka nalapsat. Naisem. Kung kunak ngarod kat ko ha, tun ano nga tangan developan dire ito yung nga lote itigid ti baybay. Ito ito yung lugar yo. Jay, amyanan sir. Adot balbarid jay. May isang purok. Ape, di ka mabuting agbay mesa. O, mati mga ano kanyak dito sir. Ano dagit alalaim? Unok. Kaya na daw pa kusimay. Kaya taman. Wow. Ano dagit kusimay. Kusimay dita? Ano sir? Ay, mas dita. Naglalo na siya timang luto. Dati unok. Mabalim po malang iupar mo pa ilang tapno may kadjay daga. Day darat na. Agpatnag. Kabigatan. Mawalinan nga ko ha. Diguan. Imasir dati ko ha. Datay sa buwag na putod nga danom sa mopisitan ti kalamansi.
Ako nagimas. Orek lagnanam. Agtilmo-tilmo ti bagbagama. Mano amin deta? Katangin sir? Ngayon, ti kondisyon, lutuem. Hanggo pala luto na ti unok Paikat ko pala tadarat na. Data ko simay. Naima sa pangal daw. Ano kahit mo sir, agad mo may mangal daw di balay. Sige. Wala ka din pa nagduadom kanyak. Nasangbit mo tilangam sir. Sige, kasi nga agkuyog tan nga gawid. Okay sir, oras ta dumatan na alak. Hindi di nga rin kutsek. Arajay, ti kalsada? Mabalintamat nga magnet ta kalsada sir. Nga dumaw ng jibalay mi. Magilogan na. Sige, hindi nga rin. Kaslak lang na ikan itinamnama manon nimi iti panakam-amok. Karito nga mabay nga da di bagana ka saludsud tinakan nga hasmin. Wow, may bagay unay tinakan mo nga hasmin iti langam. Nimot sir. Napindas ka hasmin. Napindasak agam nakurapayak. Nagkalkalap lang ni tatang, mamanuman ti makalapan na, tao mo tinapin sa pagkalap na, ninanang, kita agang angkat mat kada kita ikan nga mapan na ilako. Ure kam lapito nga kakapsat sir. Nalengam nga pumutot ti kiti, anda ti igit ti baybay. Kung nadagat, no nadawil ti baybay, nadawil nila kay. So nga pito kami, sikat inauna. Sikat inauna, nagraduarak lang ti high school. Sabi nga di ka sumrit na trabaho. Diya ili, nag-wetres sakid nag-sales day dek diya tendaan. Nga di. Kahit ko kuman taga-abroad, ang awamat po pag-gastusek, mapangka patagabo. Katuwa na pa nag-DH. Sus, hanga may bagay keng ka. Ang baga mga saan, dumatambok na trabaho tiyo nagtibalay. Mga taon mo ka din. 19. The boyfriend mo? Naka-ad-ado. Sir, naka-ad-adot agar-arim kanyak. Kunak ni maong pa'y boyfriend. Kunak lang adot boyfriend mo itayin. Ta naka-ad-ado. Naka-ad-ado. Di agar-arim kanyak. Kitsi ka, sir. Ano matan ti asawa? Loko ka. Manumatan ti putot mo. Istoryak to keng ka. Diyan naman, sir. Sumarik ka dita. Left turn ka dita. Yan. Nadyamat laan dadya igit ti baybay ti balay mi. Ikala pa mi. Mas daw manong name ni danon mi. Nakadadot imarumbongbong. Nadugay mi ti ubing dito igit ti baybay. Tangarot ko na akon sir. Adot ubing dito ay umariwak-wak. Gapota. Nalay nga pumutot na giti taga igit ti baybay. Ano dyan ni tatang? Tang! Mas daw nila kay. Tang! Ni Sir Tommy, nakitak dita bakante nga lute. Sugano ka aking kukwa. Kumusta kayo data? Ay, akit lang. Masensya ka no, makulit na ito yung anak ko. Kaya kurus nandak nga gatangin data na ala ng unok ken kusimay. So na lang ito, medyo umayak mangal daw dito. Ay, kikuha na sir, nung ekarkari kami. Ala, iga nga ro din luton dito anak. Kaya unok akit ko Ay, oray ta damot pala unok na sa nga lako nga naupranen. So natin templahin pa yan. Wentang, sige, excuse me sir Tayo isagaan natin pangal daw tayo. Mas nagmatibak asawa na ka no. So mariwak-wak nga talaga na kitubing. Tata, ay sir, anat na pindas nga may sagana. Tapno, humadayo na kitubing. Gagangay lang sir ta makakita at napindas sa kutse ken makakita at gwapo kasken ka. No worry sa midati kendi agit agor ka. Ada asidig nga pagkatangan iti soft drinks sa tinapay. Pakanan tayo da agarawan na. Goraya bak ni bagat ko bakit? Siganti makam mo. Umanay dati duwari mo nana. Ay ano una ya sir. Manuakis ka kok. Mainom to pa na. Ay,
agpainom ka, sir. Al-al daw. May itlanta dito, igit di bye-bye. Kinuha na siya. No, dali mga 4 kanto sumanayan, tayo bak na kita katrupa. Barong adventure manong nemi, kahit magusto ak launay. Nakala doon manong nemi, di kita marimbongbong, nga nagmerienda, iminom, kumporme matan na kita mangisda, kita pulutan da, ada nakalnat nga kilawan nga kurita, ada pinulpog manong nemi nga ikan, eta. Tayo dito nga paset manong nemi, kada damat kadilyan na, ada na kita ikan iti kadilyan, tinuno da. Kaya di mangal daw kami na kitsadan nga kami nakadua ti ama manong nemi ni Hasmin. Kinuri di kita ading na. Talo kam lang nagsasango ni nanang na siya kini Hasmin. Kinapit at tayo nana. Kaya kakabasat mo. Hasmin. Hanin sir. Naguluda. Datay latan. Ora kita hanta ka no pa mabisin kapot. Adumad dati ininom da nga soft drinks ken nado nga tinapay. Kaya tatang mo nga, ay, babay amon na dyan ha. Nada sa jayet, nakainuman. Alam ang anta yun, sir. Ramanan na ito'y nasigang kusimay. Ken kastamot na ito'y nabisitan ti kalahman siga unok. Yan hala, ay mas lakid di. Talagang imasag na na. Ken magusto ko man tiyan ito'y. Kasano nga tamang develop ko datang Balinga Beach Resort? Daklakit di magastos mo, sir. Ang no, basit pa po nam, sir. Kas pagari ka na, mabali mo ba't nga, pangrugyam kit mangipasdag ka ti kubo-kubo, gagangin lang, uno tent. Sa, adda pa nakakusina nan, napaglutuan, adda pagtunuan, tulungan na, Kasmin. Ha? Ada knowledge mo ba yung pagkap ka na kita, di ba? Nagyanak man iti beach resort sa iti amyanan. Tulungan na, kahit mo. Itid ko nga trabaho. Kasi na sir, basta tinulong ta. Ha? Kumita ka iti karpintero nga mangipasdek ka iti tent. Uno shed, kubo. Kit, ni tatanga na. Amo naman ta karpintero. Ison ti maka mo. Okay? Nagsubliak pa lang sa Jai Ciudad, tinagkapuak. Sa ganat ti amin tapno. Oo, sir. Noon dalagat pa nagtalek mo kada kami. Nagtalek kada kayo. Naman pa nagrigit nagtalek eh. Nabadaso konti ng alilaw. Istorya to ken ka. Nagawid at madlaing manong naming iti Karabian na kalpasan na. May sangal daw niya sa kasok ti amin. Iti pa naglib ko, alpasan na nagsubliak matlang manong. Iti pa nagsublik, adan temporary nga abong-abong asakop iti daga. Ngayon sublikan niya manong name ni Troy. Adamatan na kita kakadwa ni tata Tinong nga ama ni Hasmin. Adan pakidalakan niya manong name nga plano. Ito sir, tinaramid mga sinsinan nga plano. Tao rin ko agad mumimat at karpintero. Dito sir, dito yung ka, panaka-quarter mo dito, nagdakan tutuyen. Baka nang inauna sir, tata. Kita, nalaklakamat lang, ti kawayan ko makada ni palabig. Masapon matlang ag semento, ti flooring na diding. Ore agatagmet lang iti panawon o nipawon o labing. Dito iti panaka-restaurant na. Adamat dito dito paglutuan. Sa dito tent. Agsasaro no. Nung kaya't mo ito nga ma-develop na sa kita papintasam to. Dito panaka-quarter mo. Dumakal tumaten ti restaurant. Adan tumaten na pangupaan. Wano datagbalin nga hotel. Tapno di kita'y turista nga umay. Saan dalang nga basta umay. Umyanda pa sir. Nung makayat magmangipog up ti swimming pool. Malimit para gidihan na kaya agdigos ti bye-bye. Dito pa lang data.
Panganugurugyan tayo. Tanong okay na, a-click, hindi ka da mayaton. Numano nga, manot ipaunak, tapno di ka stakit marugyanan, sa jelebor, tatatinong italagkun kang ka, bali isikat kapatas. Oo na, sir, talag ka, siya kung ti kapatas, kaya mo agad kontra tayo may pa yan. Bahala kayo. Kontratahin nyo naman, oh. Kahit no, okay. Hawan pagdanagam, sir. Gagangilaeng mata nga, pagtrabahuan mi. O, sige. Okay. Ito na nurugin na. Oray itong bigatan sa rin, kapdo naggatang, nagalang ka na iti materialis. Nagtalagak man iti padak nga tao, manong. Sa bagay ko na. Habang nagpapada kami nga tattao nga lilaw. Kahit ni Hasmin, iso tinangital ka kiti amin. Swaldong ka. Kabayatan nga awanak sikat mang supervise. Itid ko kayong gati cellphone number ko. Ada mo na cellphone mo? Handa sir, dati ni. So nalang ta, hanga touchscreen. Maalakan to. Regaluan ka to. Sir Met, man. Ito na birthday mo ya? Nalpasan sir, last month. Dito pinagamamoy di advance happy birthday latan. Ito ba nagsublik? Kung ikang gatang man. Sir? Ngayon ko i-advance ko iti sweldom. Idadakon do iti sweldom. Kung ako man yung regalo man, i-regalo ka. Okay? Ito na nga rin pinagsulong niyo, sir. Ito no, malpas. Siguro kinitatang mo kat pagbitla na ito, yaw makabulan. Dado damat nga titinulong, kinontrata damat. Ken, listam kanyak nagidiras ka nga magatang. Siyempre, sir, nagit alikaman mo, paglutuan. Kastamatan, data pa naka-rest house mo, pa naka-quarter mo, gagangil akatriti masapul mo, at dumati mabaling ang katangan nita, di kudsun na, kasapulan ti paglutuan, rep, freezer, ano pa kanda tumapay, isurat mo amin. Nagitinas ka ng katangik. Uno, ibagam numano, taitad ko na kong kan, tas sikat mo panaggatangin. Namimbinas pa sir, at supay nga pakaringgoram nga sikat ang gatang. No, ada pa nagtalik mo kada kami. Di mo pa na-istorya kanyak, di ko na mga handa na nga lilaw kayang ka. Baliwan na to. Ito na pipina sa gundaway. Manong nemi makabulan kat gudwa. May sakit gudwa nga bulan. Idi tamabalinan manong nemi nga openen data nga balikas la temporary nga beach resort. Naglisensya maten manong nemi ni Hasmin. Ngayon panagan na kanyak siyempre. Okay manong. Kanina ito nga panagsublik. Babayan di tulong ni Hasmin kada ginagadag kada kalugaran na naangay manong nemi tiya panaka nagurar panaka blessing resort blessing manong nemi ididay dingal daw manong nemi ado dagiti bo marangay kabarangay Dasmin kada sidag nga barangay nga imay nagayab mit manong name ni Hasmin kadagiti barangay opisyalas ken may isang konshal iti day nga ili ngayso kanot akin district iti day nga lugar may isot manong name iti rangkat iti ribbon ado mo dagiti sagana manong name kani sagana nga rod nga naimbag kada damat dagiti mabaling nga pulutanen manong name ado dagiti na mamok ket kunada kaniya ngawan ti pagdanagan ta adada nga mangkita iti seguridad deta nga beach resort. Iradamdang tirabi manong nemi napanag iti igida mismo ti baybay.
Di ba ka ma'am to masideg ni Hasmin? Sir? Hasmin. Madidak may sa sir, daliday. Nagyaman nagtimay ka. Amo, nagdakkel. Utang ko na yung pagkanagam kada kayo. Yung maglagi din na mamuka. Hindi mo, sir, dakdakkel di utang miya. Imagine, naadaan di trabaho di kiti kalukarak. Langaro na kini tatang. Nga nagbaling nga purman. Kinontrata dati amin. Ket, adamat basit na. Ganansya na, siyempre. Handa ang kontrata kay dyan, sa handa ang ganansya. Ngayon, siya tayo nakapanik-nek sir, napintas. Sa nga sub-standard di trabaho da. Hungarod. Kinorisi ka. Panaggatang mo ka na kiti, alikamin. Nagyaman ka. Hasmin. Sikatin tinag niya po Diyos nga sukat ti amin. Ano nga kasukat ti amin, sir? Diyak pa yung istorya kang kati amin. Isang orto rayat, barang no itang istorya em. Nadahanak ti asawang alilaw. Nadahanak ti best friend nga alilaw. Dagiti alilaw. Iso nga mabuti nga kuman ngagtalek. Amok nga dinaktual lilawin, Hasmin. Magkasikat malalilaw, sir. May nga malalilaw. Gata po tikas na pa ng matmat mo kanyak. Baka maalalilaw ti pa ng kitam kanyak. Napintas ka. Nagawanak, sir. Abay nga awan pa nagbuting mo kanyak. Abay kung makabuting ka. Kad nagdakal tinitulong mo kanyak, kada kami. Siyempre, manipod idi narugyanin dito eh. Manipod panakay patakder di cottage. Kaya susulduan na kon. Kinagtultuloy nga sweldoan ka. Kabuta si katimang manage. Mga halakad kakaduam. Numanot katulungan. Gabuta upanan para yun bigat. Siyempre, kasapulag di katuwak. At nakita ko na sir. Makamukha numanot sweldo tunggal may sa kadakwada. Si kang artimang manage, si kang arti manager, kada ito nga beach resort. Sabi ko mata-click, sir. Click siguro. Gabutam, napintas kang manager. Ang kanay niya, bagbagaw, napintasak, diya po. Ngayon magkura ka, abi nga nadaan ka tigayem, kanasawa nga lilaw. Abi kisumat manong name nag-ring di cellphone ko. Excuse me. Hello? Tommy? Troy? I-request ko lang ka na gini doktor nga makasarita ka. Inornong mo tipigsak. Agdahag ti ICU. Ti hospital. Ha? Baliwak ti dumawat ti pamakawan mo. Sakbay nga isukok kami pinsanan ti hangis ko. Troy, saan ka ba'y lamat matay? Uray, nak. Saan ka nang mauray? Tilayin kay duwagan ka. O may namunto kitain. Tibangkay ko. Ibagagin ka na sa dino. Tirinequest ko nga magimansayagan na kanya. Ada nang italaga ko no kasano. Di ba nakaitabot ko? Mapakawan na ka din. Troy. Troy. Si papakawan na kang kakayem. Kayem. Hello. Hello, Troy. Hello, sir. Saan nga mga angas ni Troy? Nabay kayo din nga requestan na di ba nang tawag may tinumerong edad na ito lang tatalaga nga namnamay may ngawanin tinamnama siya ka lang tinuruan na sir
Si papakawan akong kang kuana. Ngisod inururan na. Sakbayangin ko na tibiyag. Rest in peace, my friend. Napangko manong naimi tinamdagan di banggay na kaduwag ni Hasmin. Nagpatnag kami iti chapel manong naimi. Nga nakayman sayagan. Ngayon saan kami nga napantay, iti may punpun. Manong naimi gabuta, agganar ti beach resort. Ningkadeng ko manong naimi. Nga agresahin ako ni trabaho. Tanukas kasanulaing manong naimi numaalak ton iti separation pay ko. Ama na inayon pa iti adda kanyak nga ornong kumanong. Ken mabalingkon nga ila kumanong. Ti house and lot. Nga patawid kanyak datatang napapakin ni mama. Insak matlaing patuloy manong. Insaldak kadi manong naimi iti bangko. Tapno at tapuunak. Tapno ina ako nagnaerd manong naimi iti beach resort. Tadua kami kini Hasmin manong naimi. Iti mang-manage iti dayta nga beach resort. Tanukas kasanulaang talaga nga pa-develop ko. Nananay nga talagang umay sarsarong kara na pasublo-sublian di kiti turista. Kaya naman kasi dyan lang agagangay manong naimi. Talaga nga atu di kiti umay. Napintas kami manong naimi. Iti igid ti baybay. Nalinis kadaratan. Kastamatan nga hanunay nga darakkel iti daluyon. Hanga mabuteng di kiti adda anak na manong naimi agdigos iti baybay. Iti pa ng management nga padpada kay ni Hasmin manong naimi adadan nga naisudig nga na-develop trick na titunggal may sagada kami. Agbalbalikas di kiti matami no kasta agsangsaw kami. Sir? Jasmine. No kasta talaga nga agnaed ka to yan? Nakasalda rin di house and lot medjay. Salda kahit nga ila ko. Mabalingan to sa kaek. Sublak matlang na di nga balay. Nga nauding nga pakalaglag ipagkarag di parents ko. Eh, mga patag direkto matlang pinasabari dito para iti may kaduwa nga pamilya. Sino talaim nga may kaduwa nga pamilya? Tapingon sa bali? Ni Sir Matt? Si asawa ka pa ilang. Numampay legal separation. Huwag nga ron. Kumusta nga taman dyan na asawa? Baka na tayo, sir. Mamuak kumamat Tapno awan ti problema. Awanan no kan na problema ta. May Sir Matt. Aging ka manong naming iti may sa nga aldaw nga kandak dito panaka-quarter ko. Nag-ring ti cellphone ko. Ni Hasmin. Hello, Hasmin. Sir, ano problema dito Ano problema dito? Adda sugab nga bakit nga nakarugrugit kung namlanog bagtit. Kaya natin sumrek, kaya makasarita. Iso ka no ti asawam. Ana? Iso ti asawak. Diyak mamati, sir. Sabi ko, mas talangana. Ano talangana? Sugab ba nga ron? Kung namla nagpalpalama. Yung mabaga ng isot asawam ka, no? Belya ka di tinagan ti asawam? Okay. Sir, pastre ka? Ibaong ko dita? Saan? Ikasanon no, agpagtit to, may nakpapatayin. Papanawam? Ilan papanawam? Ibaga mag-aawanak. Kin papanawam? Kalpasan ti duwang aldaw manon nami intawag manin kanyak ni Belia. Ay, ni Hasmin ko nakum. Sir, daman ng jabakit. Ket, impakinatan sir ti marriage contract yo.
At the marriage contract, may kang kuha na. Siguro agad naman nang saka. Kapan nangala. Kana muna piti birthday mo. Diba? Kana doon yung picture nga magpakita na, sir. Nga daki nga duwa. Mamanagnig nga talagang isuda ito yung tururayong nga sawam. Sabi ko mga rurayek. Sir, na ito kunak, araminik. Ibagam nga awanak. Papanawag ka rin. Numabasin pa kaninyo. Sige, sir. Ikan nyo ti bukod ng tent. Tita igiti bye-bye. Sige, sir. May wala nga masawa ng terapi. Di pa umanyanan nyo. Sige, sir. Sikat matungpal. Ita sa raming harod. Iba umi sa jet tent. Sa amilot 20 si dahin na. Kanin na. Kinuha niya man ti dawatin na. Ang lakit nga nangina. Ito jukin ko na. Sige, sir. Kasama ka di umay kitain, sir? Saan? Tsaka sa pulang pa nga makita iso na. Ngayon mamati ka di sir, niso tasawa yo. Pangalan na ko man na kita marriage contract and picture. Kinaapay ko mga munat birthday ko. Basta tubal ka, Hasmin. Entertainin nyo. Pakanin nyo. Manong Nemi, kahit ko kumantirong mo rin today, di nga nabi, taba mong kusirpatan ni Belia. Nuwan niya itan tilangan. Yung kaslamat, naglaladutak manong Nemi. Numuna ka nasapa ak ng minom. Naimas kami ti pulutan nga. Yung may regalo, ti katugang ak tubi, ni Tata Tino. Kabigatan na manong Nemi. Riniingnak. Tiring ti cellphone ko. Ni Manin Hasmin. Good morning, Hasmin. Good morning, sir. Bad news, sir. Bad news? Natakawan tayo dito restaurant, sir. Natakawan tayo? Baglagi din, sir. Naalak ngayon duling ko. Insare ko ti silid. Dati kadaklang nga paset ka. Nagyanti ka ha. Ngayon nangibati ak matlaeng. Ngayon awan, nakurimas. Kaya nagitay daduma dito yung alisto na nga inala. Inala na. Sino? Oo, sa bali no, saan nga di asawa yo? Halya. Ti ayop. Ti alilaw, ti mananakaw. Pag ko nang iso, nabuya mi ti CCTV, sir. Nalipatakan nyo, pinakatan nyo CCTV dito eh. Umayo kitahan, mabuya yun. Saanan? Kat nagsublipay na niya eh. Tumawag ka ti pulis, tapatiliw mo. Paimbalod mo. Nagsubli pa nga ta, sir? Siguro sana nagsubli. Asmin? Sir? Kahit ko kakandua ka mamigat. One, sir. Ano kahit mo ka mamigat na? Te paborito. As you wish, sir. Kaya bang mamigat kami, manong? Numanin, nagkinita kaming umis-isem. Lanis, gusto kloon, iti parang kitam kanyak sa kaumisem. Makapain love. Kita ka, di pala nga na-inlove ka kanya? Hindi pala damo ka magita ka. Yung tsaka mo, no in-love ka man kanya. Tatradak lang direk na. Gapata. Baka no biglang ito nga dumteng tasawak ko na. Kanagbalay ng problema. Timtengan, sir. Tinakawan na tayo. Dadyang inaramid na. Namin pinsanan. Nasaan ko na naskan pa nga orayan. Muna ka nagaguman nga makita. Ano yung kahit mo sawan? Imbes ko mga ipakita natin pa nagbalbali na, di ba? Ngayon saan? Dinuble na ang tinakawan.
Kaya nangasawan, ni alilaw, intultulo na, kinaalilaw na. Imbag pa kay ni Troy, tanagpakawan. Kaya na, sumagmano nga paset, tinala na kanya kini Sublina. Iso da ito ita, nga beach resort. Kahit kung malbaliwan, tinagan da ito nga beach resort. Inagan mo kanya, sir? Inagan ko kini Troy. Sa bagay, in memory kini Troy, nga best friend mo, nga nangalilaw kang ka, nga kamalala ni baka mo, nyamatan. Sa nabali, gabatid bintang ka. Will you marry me? Oh, ni Sir legal pa lang ang asawa kayo, kini Belia. No pa the legal separation nyo. Ruanin. Haning nga pang pagiday jay. Kasaritak to abogado, ibilang ibagak nga natayin ti asawa. Ikasano na biglang tumanin ngagpakita. Saan to? Awanan ti makalapit ka na. I love you. Kat maangay tinandak lang kalay sa iti da ito nga beach resort. Tun ka ano? Into no. Planuan na ka na yung aging gaman ng naming at kabigatan na nadamag mi ti radyo, nabuya mi ti social media, ti panakalidlid, panakapalidlid ti may sa nga bakit, ngawan sa bali no saan nga ni Belia. Pagawanin nakakuman ni Apo Diyos. Sabay ko mata nagpakawan, sakbay nga nagsatan ti Anges. Sir, natayan ti asawam. Sino nga tat mga imansaya kang kuha na? Sa mo ka di aklimen, sir? Nawan ti mang claim kang kuha na. Siyak ti claim, mang claim kang kuha na. Imansaya tayo yung Jemlayo. Hangko ka kaya dito beach resort. Nawan ti mang claim kang kuha na. Ngayon no adda, mapangkuntulagan sa rongkaran. Sige, sir. Adamat lang ng claim kang kuha naman ng Naimi kat napanggamikin ni Hasmin may sa nga rabi anapan nakidungaw. Ada makalasin kanyak man. Sir? Yes. Ay, saan ta kamot na napakpakamuan, sir? Hindi matay ta asawam? Okay lang. Da kami mat nga si kabagyan na tamamudamat, amamudakmat nga kabagyan da sa kamti ng alan. Agyaman at tumulong ak nga ti pa naka-imansayag kan pa nakaidulin na. Okay. Kasapulak tulayag na jay. Kopya ti birth death certificate na. Alawan, sir. Ibatim lang ti cellphone number mo, ta-kontakin kanto, tun makaalak ti death certificate na. Tamang tidak to ti kopyam, sir. Kaya manak. Kat kabuta si katina ka mo ito na ito eh. Itil ko king ka. Titulong ko. Hindi pa nakaimansayag kin pa nakaitamon na. Iti ang baba nga panao manumnemi awanin ti nagbalin pa'y nga laped. Awanin ti asawak. May sakon nga balo. Ti alilaw nga asawak kin natayin. Kin natay payin manumnemi. Ti alilaw nga gayem ko. Kat naangay ti kalay sami manunemi iti mismo nga beach resort. Nakadado ti may nga taga igid ti baybay manong. Nanganak kada kami ti mayor iti dayta nga ili. Agraman maten ti bisi mayor kaya iti upat nga konsehal na nga inalami nga nanganak kada kami. Talo nga kapitan, kabagriba nga barangay. Kandad dumapay. Nakaragragsak kami. Nakaragragsak kami manong nemi di asawa. Kaya di mismo manong nemi nga naipasdek kapan nakabalay mi ti beach resort dito'y kami nga nag-honeymoon. Dito'y nga panaknekak manong nemi nga siyak at talaga iti nangusat kan siyak tutag na nayon nga lalaki ti biyag ni Hasmin. Nakaimimbag ni Apo Diyos ni sutag plano manong.
numampay da tayo kadaglasat tayo kadag iti panubo. Ngam ka po, tasan tayo umubot kang kuana. Gabo tagtultuloy tayo nga naimbag, no may biktima tayo, iti alilaw. Isupay lang met, iti adada ken kang runaan, amang tulong ken mangtad ka na tayo, iti ragsak ken talina ay tibiyag. Nagtultuloy manong nami dito yung beach resort, ngayon kami manage nga gasawa. Nagsardeng laing iti kapigsat o pandemya manong nami. Ngayon kadag ito'y manin, adumanin di kiti turista, foreign tourist, ken na local tourist nga umay. Kahit dagiti talungan nak mi manong, nayanak na. Nga dito nga dimakkel da ti ikit ti baybay. Agpapanadahan nga dan elementarya. Awanin ti sa pulag pay, laksid iti kang kanawin ko manang dawat kanihapon Diyos nga sabi ko nga. Tagtultuloy ti nagsakin ornos, ti pamilya, abinangon ko, iti may kadwa, ken maudi akong daway. Sabi ko manong nemi, tinakaibati ak iti adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kada kiti padak nga di mga kanagbuya. Thank you very much and more power. Tuyag yaman nga pagaya mo, Tumi.